Bundok na, no? Oh, ang dami. Kahit yung layo na sa Kabiasnan, dadayo pa rin ng mga tao. Ang dami tao. Ayan, yung mga kabayo na sinasabi ko. Ayan. Ayan, oh. Yan, oh. Tingnan mo. Hindi pa naman tayo kumakain, eh. Tingnan mo natin, oh. Agro-touristica. Agri-tourismo nga ito, eh. Campo. Ayan, nandito kami sa Binbinuti, Campo de Bones. Ayan, dito na kami. Welcome to Campo de Bones. Hi guys, welcome in Campo de Bones. Ito po yung kabalo. Caballo o kabalo sa salitang Italyan. Ito ay isang typical na farm at the same time, isang restaurant na matatagpuan sa loob ng lugar na ito o agriturismo sa kanilang lingwahe. Yan ang pinaka mahahaba siya. Andiyan mo dali yung mga kabayo dito. Oops, may sasakyan. So, papasok kami dito para kumain. Let's go. Mayroong restaurant. Ayun, oh. Parang daming tao, te. Sa restaurante. Hello, mga ka-explorer. Nandito kami nasa Campo de Bones. Kasi ano na tayong pasyalan. Like, kung gusto mong makakita ng mga animals, like yung mga kabayo. Yan, nandito siya. Yan, nandito mo siya makikita. Or kung gusto mong sumakay ng kabayo. At the same time, kakain kami dito. May restaurant kasi siya dito. So, ito na yung restaurant. Nandito na kami sa restaurant. Mamaya mag-order kami. Ayun nga guys, tapos na kaming kumain. Hindi na ako nag-video kasi nakakahiya, maraming tao. Baka anong isipin nila. So, ginawa namin paglabas ng resto. Eto, naglalakad kami sa sa hacienda. Oo. Andun yung ibang kabayo. Kung gusto mong sumakay sa kanila, pinapayagan naman silang paarkilahan. Sa party namang ito, ayan ang makikita dito. Yung malalaking kabayo. Malalaking kabulo. Malalaking kabalo. Kabalo po yan sa Italian. Kabalo. Yan, ganda rin ang kanyang kapaligiran kasi kapaligiran ng mountain. Wala, baka lumabas. Ay, hindi magkasya siya. Lumapit. Kumain ng damo. Hi! Ay! Baka gusto lumabas. Sugurin tayo. Hindi yan. Galit. Ang laki ng kabayo. Bye! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oy! Uy! Kinausap. Kinausap. Kinausap yung kabayo. Galing yan. Ayan. Nanginginain siya ng damo. Nanginginain siya ng damo. Namiminta na yung isang kabayo. Mabait. Isa naman na yun, ah. Ano yan? Ginatanggal niya? Ewan ko. Sa paa? Ay, yung sa paa niya tinatanggalan ng nakadikit. Sa langaw. Ayun, ah.
Sipain kayo niyan. Mga nag-aalaga. Sila yung mga nag-aalaga. Part naman na to, ayan, mga chicken. Naglalapitan sila, ang babait to. Babait nila. Wala siguro yung pagkain ako. Sorry, wala. Naglapit. Ayan pa yung isa, palapit oh. Bahala ka sa buhay mo. Naglapitan na sila. Ay, iba yung kasama oh. Nagsisipaglapitan na oh. Nakakulong sila eh. Mabait nila guys. Mabait nila. Diyan lang kayo. Alis na ako. Bye-bye. Bye-bye. Dito yung pinakamaraming kabayo sa part na to. Ayan sila. Doon yung iba. Ayun. So, nandun naman yung isa. Pati, laki. Laki niya, oh. Ayan, oh. Pinapaksiw yan. Sige nga, subukan mo. Mga piranha siguro yan. Ewan ko. Atensyon pisce, non usare sapone o sporcare. Huwag dadumihan at huwag gumamit ng sabon. Sali kayo dito sa kabayo. Ito tayo sa kambingan. Kaya nga. Naghahanap siguro yung pagkain. Ang dami nila oh. Ciao, ciao! Ano, naglapitan? Ang galing. Ciao, ciao! Naglapit yung isa. Oh, naglapit yung isa. Dami nila. Ayan. Oo. Ang dami nila. Iba-ibang kulay nila. May mga batik. Ayan, batik-batik. May batik siya, oh. Ba't ganun yung kambing nila? Ay, usa. Mabaho. Yan, dami nila. Hindi siya kambing, ano siya, yung parang tipong usa na parang kambing. Ano daw yun? Ewan ko. Parang usa na parang Talangaw. kambing. Yan ang makikita dito. Nandoon sa dulo may mga nagpapahinga. Ayun sila, oh. Haya, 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 haya ang buhay. Ang ganda ng mountain, oh. Ang ganda to siya pag may snow. The Campo de Bonis is located in the municipality of Taipana. It is near the borderline with Slovenia, 700 meters above in the sea level. And is also an unspoiled valley, far from the most famous tourist routes here in Prioli. Ang dami mga pwedeng yan. Mga pahingahan dito. This is look like a corner of paradise, and you can experience an absolute tranquility in connection with the nature. You will also enjoy the opportunity to have a ride in a horseback excursion, walk in the surrounding woods of simply relax, or enjoying magical sunrise and sunsets, together with an unparalleled view of a Grand Monte. Ganda ng car, oh. Unique. Lumiko.
Also, if you are wishing to do a horseback riding and you are afraid to do Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back, they wanna say they. So guys, that's all about my video for today. And I just wanna say thank you always to all of you for supporting my channel. God bless everyone. I hope to see you all again on my next video. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Ciao! Mwah!